Good morning mga Oragon. Good morning guys. Ito na naman ulit. Panibagong umaga. Umpisa naman tayo sa ating pang 24 days na running walk. Ayun. Nagpahilot ako kagabi. Ayun, nakaramdam tayo ng ginhawa. Medyo ayos na yung ating tagiliran. Hindi na masakit. Kaya na natin tumakbo siguro ngayon. Kaya ito. Ang oras ay alas 6. 6 ng umaga. Okay. Umpisa natin ang lakad ako. Okay. Ayun mga Oragon. Tuloy-tuloy lang ang ating running. Ayan. Hindi nakaramdam ng ginhawa. Kahapon di talaga ako makatakbo. Sakit eh. Ngayon okay na. Mamaya ulit siguro baka hihilutin ako ulit ni ni Kusang Rico. Ayan. Ayos na. Ayan. Hindi sana ako mag-exercise ngayong umaga. Kasi masama nga yung ko. Yung pakiramdam. Masakit yung tagiliran. Ayun, nung nahilot, medyo pwede na ulit. Kaya ito ulit ang ating pang 24 days na morning exercise, running walk. Yan. Ayun, medyo nag-iiba na nga yung weather condition dito. Magtatag-init na naman. Wala na yung taglamig. Pawala na. Mainit na sa gabi. Dati hindi kami nag-i-aircon sa gabi. Ngayon sa gabi, nag-i-aircon na kami. Mainit na. Ayan, maliwanag na guys. Maliwanag na yung ngayon. Alas 6. Dati naikot ako dito. Madilim pa yung ganitong oras eh. Pag nadaan ako dito sa area na to. Ngayon, maliwanag na. So ayan oh. Kitang-kita na yung mga puno. Oh. Dati madilim dito eh. Ngayon no, maliwanag na. Iba na yung, nagbago na yung gabi, mabilis na yung gabi. Dati matagal. Ayan. Ayan. Tuloy lang ang aking takbo, mga Oragon. May ating exercise tuwing umaga. Ayan. Ayan, lakad-lakad muna. Lakad din pag may time. Ayan. So ayun mga Oragon, dito na ako sa working area. Mag-exercise muna, 5 minuto. Stretching. No. Kick. So ayun na nga mga Oragon, tapos na yung aking exercise na 5 minutes stretching. At dito na rin magtatapos ang aking video. And if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye bye.